Irada mga bade, mag-adobo tayo ng isda. Pero lagyan natin mamaya ng Coco Mama. Pag konti na yung sabaw sa adobo, tsaka natin ito ilagay. Right. Sibuyas, luya, silingaba, bawang, kaisda. Coco Mama. Natin yung mga panakot. Yan. Kados. Tsaka yung isda. Lalagyan natin ng timpla, asin. Bitsin. Tapos toyo. Suka, ting oil, tsaka tubig. Lagyan natin ng tubig. Yan. Tsaka takpan. Yung mga bades, sinalang ko na. Lagyan natin ng power. Yan. Yan na po mga badi. Natin mga badi. Yan, kumulo na. Yan mga badi. Yan na po. Kunti na lang yung sabaw. Lagyan na natin tong Coco Mama. Tama natin eh. Coco Mama mga badi. Kaya malam na. Hintayin kumulo. Ayan na po yung resulta mga badi. Inadobo ko muna bago lagyan ng gata. Ayan. Okay. Ito na ang adobo ginataan na isda. Ito na mga badi. Thanks for watching.